ng bahay, lalo na dito sa heritage site, kailangan luma pa rin ang site. Kasi alam niyo ma'am sir, ang Vigan, ito po ay nakalist dito sa UNESCO World Heritage City dito sa Pilipinas. So the only UNESCO World Heritage City in the Philippines, kaya ito ang naging pamato ng Pilipinas sa New 7 Wonders City. Ayun. So nanalo na rin po siya ma'am, kaya yan po yung marker ng 7 Wonders. Tignan niyo po yung butas number 7. Tapos sa kabila may Vigan. And then ma'am, ito naman ang marker ng UNESCO World Heritage City. So bala in-stress po ng UNESCO ang Vigan, December 2, 1999. Then ma'am, ang matutumbok na natin, dito pinanganak si Father Burgos. So ayun ang National Museum. Magandang mamasyal ito ma'am kasi walang bayad. Libre po dito. Tapos doon rin sa kabila ma'am, doon ipinanganak si President Elpidio Quirino. Yun po yung dating kulungan. Ang tatay ni Quirino ma'am ay dating warden, kaya ipinanganak po siya sa kulungan. Libre din po. Ito kayong bumaba po ma'am. Dito at saka din. Para makita yung kalat. Oo. Ikaw na sir muna. Ah, sige brother. Ha? Oo. Makita sa loob po, maganda po sa loob. Ah, tuloy-tuloy na lang. Bababa pa tayo. O tuloy na muna. Diretso na bro. Diretso na brother. Mamaya na lang ulit. Yun po yung ano sir, yung dating kulungan. Oo. Yan din ang isa po sa pinaka-oldest building dito sa Vigan. Ano po yun ma'am sir? 1657 po yun. Alam nyo kasi ma'am sir, ang buhay ni President Quirino, makasaysayan. Kaya ipinanganak po dyan sa kulungan, ang tatay niya po ay dating warden. Si Quirino po kasi ma'am sir, nanggaling po sa hindi po masyadong mayaman na pamilya. Pero alam nyo po, naging baliktad po yan nung nagkasawa siya. Sa pangasawa ni Quirino, ang isa sa pinakamayaman na pamilya dito sa Vigan nung araw. So ang pangalan ng napangasawa niya ma'am sir, siya si Doña Alicia Sicilia. Kaya meron din si Tia Manso dito sa Vigan, yun din ang unang Malacanang of the North. Kasi nauna si Quirino na naging presidente kay Marcos. Okay. So alam niyo rin ma'am sir, nung nagkasawa si Quirino, 31 years old po siya, 16 years old yung babae. Kasi that time po kahit mawagan mo lang daw yung kamay ng isang dalaga, pag nakita ng mga magulang niya, ipapakasal na po siya. So nagkaroon sila ng 5 anak. Pero alam niyo ma'am sir, ang naging buhay ni Quirino, very sad ang nangyari. Kasi nung naging presidente po siya, ang naging first lady niya yung anak niya. Dahilan po yung 3 anak ni Quirino at saka yung asawa niya po, pinatay ng mga Hapon sa Manila. Kaya yung anak niya po na si Ma'am Bibi ang naging first lady. Pero alam niyo ma'am sir, mabait daw si Quirino. Kasi nung naging presidente siya, binigyan daw ng amnesty yung pumatay sa pamilya niya. Kaya alam niyo ma'am sir, doon sa Japan, may Quirino Day. Pati dito naman sa Ilocos ma'am sir, ang Quirino Day namin ay bukas. Kasi yun po ang birthday ni President Quirino. Ay, opo. November 16. November 16. Ako. So, alam niyo rin ma'am sir, bala na rin po ang Vigan, bala isang old city na rin po ito. Ang pangalan dati ng Vigan ma'am, Ciudad Fernandina de Vigan. Ay. Bale, na-discover ito ni Juan de Salcedo noong 1572. So hanggang naging Vigan ito, pero alam niyo po, noong year 2001, nagkaroon po dito ng plebiscito. Kaya ito ay naging Vigan City. So sineselebrate namin yung City Hall ng Vigan tuwing January 22. Yun po yung tinatawag namin na Longganisa Festival. Pero yung Vigan na pangalan ma'am sir, kinuha po ito sa halaman na kung tawagin sa amin, Viga Aplan o specific po siya ng Gabi family. Parang gabi yun sir ma'am, kaya lang hindi po siya nagatayin kasi yun po ay makati. Ay, oo nga. So itong madadaanan naman natin ma'am sir, ito yung tinatawag namin na Yun yung taro. gawaan ng banga. Ito po yung isa po sa napaka-interesting na lugar sa amin kasi po bale buong Pilipinas
dito lang sa Bigan, matatagpuan yung gumagawa ng banga na ito. Ang tawag ko sa amin, Bornay. Bornay. Nagagandaan nito, sir, ma'am. Mula nung nag-umpisa ito hanggang ngayon, mano-mano pa rin to. Since 1922. Dapat nga, ganyan yung gawa. Kasi brother, dun sa Pangasinan, ang gawaan ng bagoong sa banga. Ngayon, nung dahil sa gusto nila na maramihan yung production, ginawa na nila sa sa container. Pero iba talaga pag galing sa banga. Bagong, ma'am, sa banga. Opo. Ang gamit kasi ng itong Bornay, ma'am, sir, ito po yung fermentation ng bagoong, suka at wine na bati. Kasi pag nalagay mo dyan lang talagang sasarap yung bagong at kape. Opo, tama. At ma'am, yung gawa ng Bornay. Since 1920. Ayun. Kaya ang tawag itong barangay ito, ma'am, sir, Barangay Pagbornayan. Yun, Ruby Jar Factory, yan po. Yun ma'am yung isa, ma'am, RG. This way to Pottery. Ayan, yan yung pupuntahan namin. Mamaya, ikot kami. Tapos ma'am, ang nag-introduce naman dito, ma'am, yung paggawa ng Bornay, Chinese. Pero alam niyo, Chinese. ang mayari na ito yan. ngayon, bale, second generation na po siya, sa Chinese na po. Pero alam niyo, ma'am, isa rin na ito nagmamalaki namin dito sa Bigan. Oo. Dahil po sa paggawanan niya ng Bornay, na-awardan po siya as a National Folk Art. Oo. Pero dito sa amin, ma'am, may dalawang klase rin ng banga dito. Siguro, ma'am, yung isa yung nakikita niyo sa ibang probinsya, yung sulang banga. Ang tawag po yon terracotta. Pero yun po, parehas din ng lupa na ginagawa. Ang isa po sa pagkakaiba nila yung pagluluto. Ang Bornay, ma'am, kaya hindi matibay, linuluto ito sa high firing. Kaya alam niyo, ma'am, kahit pokpokin nyo ng bato yan, Opo. hindi basta-basta nababasa. Parang mayroon na siyang bakal. Opo. Samantalang yung pula at madaling babasag, linuluto yun pero sa low fire. Opo. So yung mga lumang bahay din, ma'am, pansin yun kaya malalaki ang pintuan nila. Karamihan kasi ng mga lumang bahay, ang kanilang living room or sala, second floor. Doon po sa baba, ang ginagawa nilang garahe. Garahe ng mga kalesa o karwahe. Kasi that time, ma'am, pero wala pang masyadong may mga sasakyan ng araw. Ito yung gamit sa transportation. Kaya yung baba ng bentana, ma'am, katulad yan, may mga grills o baluster. Ay, Ang tawag po yan, ventanilla. Ventanilla, oh. Meron din kami. Meron pa tayo sa Pangasinan din po yan. Meron pa rin, Ang pero purpose yan, ma'am, pag mayroong parada o posisyon, Opo. yung mga bata na hindi makaabot sa bentana, Oo. yan ang bubuksan nila para dyan sila manood. Manonood. Kaya lalagyan nila ng grill sa baluster para hindi mahulog ang mga bata. Yan po yung purpose. Tapos, ma'am, ang madadaanan natin na simbahan, ang tawag ko sa amin, simbahan na bangkit. Maliit na simbahan. Opo. Pero bagong ayos lang yun, ma'am, kasi ano rin, nalindot. Opo. Pero yan, ma'am, ipinatayo ko yan noong 1852. Yan ang dedicated naman kay Santo Cristo na popular sa amin. Yun po yung tinatawag namin na Apulakay. Apulakay. Tapos hindi kasi nataman dito, ma'am, ng lindot, puro pisahan. Kaya yung simbahan sa plaza, under restaurant. Tapos ma'am, ito naman, kaya maliit na cementerio. Yan po, ma'am, ay private cemetery. Private. Pamilya Reyes lang yan. Private cemetery to, Pamilya Reyes. Ako, ma'am. Sa kanila lang yan. Mga ano yun, ma'am, mga permanente pamilya dito sa dito. Pwede palang ganun, ano? Oo, ma'am. Pero ngayon, ma'am, pinagbabawal na yata pag gano'n. Pero yan, ma'am, matagal na kasi yan. Ito naman, brother. Wow. Bahay ng mga Reyes. Pero pwedeng pumasok dyan. Hindi. Hindi, ma'am, private. Private. Wala na nakatira. Meron, ma'am. Ito, ma'am, sana ang pwede rin pasukan. Ito yung Crisologo Museum. Pwede ito. Pasukan. Pero may bayad dito, no? Donation lang, ma'am. Ay, donation. Hanggang 4:30 lang ito, ma'am. 430.
Tapos yan po yung halaman kung saan kinuha yung Vivian na pangalan. Yun po.